kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Tulungan niyo naman po ako how to break a bad habit. Kasi po nitong nakaraang holiday season, talagang tinodo ko po ang pag-inom. As in, sobrang inom. Ngayon po, nag-uumpisa na naman ng taon, gusto ko ulit uminom. How to break this bad habit? Ayoko naman na February pa lang ang liit na ng atay ko. Ayan. Ay, nako talaga. Well, usually naman, di ba, pag bagong taon, we want to start the year right na tama. Yun naman yung parang the beauty of a new year. Di ba kaya nga, ito yung time na nagno-New Year's resolution. Ito yung time na isusulat natin kung ano ba yung mga babaguhin natin, ire-retain, ano yung ile-let go, Correct. 'di ba? Yung mga ganyang klaseng eksena. Yung mga iba ngayon sila sa opisina, strategic planning for the Yes. whole year, ganyan. So may mga ganyang mga vision. So ikaw naman, ang vision mo ay hindi lumiit ang atay mo by February. So kung at least nga meron time bound nga yung goal mo, ibig sabihin ayaw mo naman na February ay maliit na ang atay mo. So dapat mga ano. So dapat kung may ganun kang time frame, mag-uumpisa ka na talaga today. Correct. So kahit na Friday today at the weekend na naman, hindi naman ibig sabihin nun ay mag-iinom ka na naman. Ayan. Pero this is very alarming kung hindi mo mapigilan yung sarili mo. Actually, Jegs, hindi naman talaga. Parang diet yan. Tsaka pag-iipon. Mahirap talaga siya. So for example, magda-diet na ako, promise, tomorrow. Diet always starts tomorrow eh. Kami Tapos, nga 2 years ago, nagsabi kami na magda-diet kami. hindi na po natupad. Malay nyo this year, di ba, matupad yung pagda-diet. Ganyan. So, ganun din ang gagawin mo. Kailangan talaga ng willpower. So kahit na nandyan na yung alak, ang sarap, ang saya, niyang tingnan, tapos gusto mo yung feeling na natitipsy ka or whatever, di ba? Maghahanap ka ng diversion. Ayun, Yun na lang naman talaga eh. Hindi kami expert pagdating sa breaking habits kasi may mga habits pa rin kami na hindi talaga namin nagagawa. Kaya nga di kami sure kung bakit sa amin ka nagtanong. Pero at least, yun yung, I think yun yung mga pwedeng gawin. Talagang iiwas ka sa mga, sa nagda-diet. So, alam mo na nga nagda-diet ka. So, huwag kang attend ng party kung saan alam mo na ang handaan ay wagas. Correct. Iiwas ka din muna sa mga ganon habang nagda-diet ka. Ayan. Ganon. Kasi, nung natatandaan ko nung seryoso tayo sa pagda-diet natin, Jegs, umiiwas din talaga tayo sa meet up with friends muna. Totoo. Diba? Iwas din muna sa diba mga... ikaw, nagkukulong talaga ako. Ako din, diba, kahit may meeting noon, talagang hindi talaga din ako kumakain. Oo. Tapos, ang maganda dito, eventually, people around you will support you. So, ganun, kailangan din may support system. So, for example, dito, syempre, kapag ka may meeting, may pagkain minsan. Ganyan. So, dahil nakikita ng mga PE ko dati na hindi talaga ako makain, nagkukulong na ako pagkainan na. Ang in-offer nila sa akin, drink na. So, nagiinom din ako. Di ba pala? Alcohol pala.
Thank you, Tanduay. Charot! yung ganon. So, it's important for you to have a support system Totoo. na susuportahan ka dun sa ginagawa mong pag-break ng habit. Oo. Mahirap kasi yung gusto mo mag-break ng habit, pero yung mga kasama mo, pare-parehas din kayong manginginom. Sulsul Paano? pa. Sulsul pa more. Sasabihin yan sa'yo, ay di bukas ka na lang. Eh, bakit ka naman bakit mo naman kailangan gawin yan? Oo. Okay lang yan. Hindi liliit ang atay mo dyan. Sa mo na ba nabasa yan? May mga ganun pang sulsul. So, iiwas ka din dun sa mga ganun tao. Kaya nasabi ko naman na baka alarming na ito, baka yung sinasabi ni Nicole, hindi mo kayanin na yung umiwas, baka kasi posibleng addiction na. Pwede. So Yun yun, na mas nga. kinakailangan mo talaga ng medical intervention doon. Correct. Di ba may mga ganun? Pero alam mo, kahit na, alam mo, totoo naman yung medical intervention, pero dapat, mentally, gusto mo talaga siyang gawin. Oho. Iba yung tulak ng bibig, kabig ng Correct, dibdib. oo. Yung sinasabi siya ng dila mo, pero hindi naman talaga siya ginagawa in real life. Mahirap kasi talaga yun eh. Well, isa sa mga nakita natin na nag-struggle din na artista, si Baron. Baron Geisler, di ba? Ilang beses niya nang sabi niya ayaw niya na, pero muli siyang nahuhulog Nagbabalik. dun sa alak. And then eventually nawala na naman, na-control niya na naman. Tama. Kaya nga importante talaga yung support group. Yes, ganyan. Tsaka yung aalamin mo, bakit dito mo nakukuha yung kaligayahan mo? Bakit sa alak? Oo. 'Di ba? Find the reason for your happiness at dahil alam mong pinoproblema mo tong pag-aalak na ito, pag-iinom na ito, ibig sabihin ang temporary lang yung happiness na binibigay niyan. Oo. Mag-divert ka. Okay, again, mas madaling sabihin kesa gawin. Oo. Pero kakayanin kung gugustuhin talaga. Kung gugustuhin talaga. Parang yung mga nagda-diet nga. Oo. Kahit na natatandaan ko bago tayo nag-jeta noon, 2 years ago na pala yung OMAD Oo. natin, no? Hindi na natin nagawa ng 2024 tsaka 2025, pambihira. Yung pag-jeta na ganyan, na discipline talaga siya eh. Oo. Yung tipong kapag ka nakakita ka ng pagkain, hindi para Hindi talaga. ma-excite ka, iiwas ka dyan. Oo. Ganun yun. Ako, even processed food talaga ako, nag-iiwas talaga ako noon eh. Kinakalculate ko pa talaga na hindi talaga ako kakain. Oo. And before you know it, nasanay ka na. So, Oo. ganun din ikaw. So, ano yung pwede mong diversion pag nakakaramdam ka ng pangangati sa Ayan. sa pag-inom, 'di ba? Oo. Anong pwede mong gawin? Saan ka pwedeng pumunta? Ililigo mo ba? Isasakay sa Star Flyer ng Star City para may divert. Oo. Kailangan yung diversion, kabisyo. Marami kasi naniniwala pag may alak masaya, pero yung totoo po yung alak talaga, depressant talaga siya eh. Kita mo pag okay ka, pag nakainom ka ng alak, Hindi ka nagiging okay. may Umiiyak mga umiiyak, ka. naaalala mo yung mga problema Correct. mo. Na hindi naman dapat na okay ka naman Oo. nang hindi mo siya naaalala ng sober ka. Oh, Kaya ganon. disable niya yung reasoning power mo kasi wala. nagiging emotional ka na. Tama. O tapos magtatawag ka ng mga ex mo. Nakakahiya. Kasi wala na. Nangyari ba yun sa'yo? Oo. Tapos di ba pagka nakakainom ako ng sobra, mahilig ako mag-sorry. Oo. Ang dami kong ex na tinawagan, nag-sorry ako. Samantalang bago yun, strong independent woman. Hindi ako magpapatinag. Iniwan mo ko, niloko mo ko. Oo. Well, bahala ka. Uminom. A few moments later, uminom. Sorry. Bumalik ka na, please. So, tingnan mo, anong magandang naidulot. Ako para sa akin, drinking is not bad. If it's occasional, if it's social, at ang rason lang is may kasiyahan. Pero if it's everyday, na ang fear mo ay liliit na ang iyong atay, ay, nako, patay tayo dyan. Same may din problema. yan eh. Parang yung drugs, walang problema sa drugs kasi gamot. Naging problema, drug abuse. Overuse. Oo. Tapos ganun din sa liquor. Okay din naman ang alak. Pero pag liquor abuse na, Yan. nagkakaproblema. Pag hindi na siya responsibly Oo. na ginagawa. Parang parang yung mga gaming. Oo, yan. Diba? That's also an addiction eh. Okay lang naman. There's nothing wrong with it. Oo. Maski naman anong klaseng gaming man yan. Whether it's as simple as going to the arcade or meron ka mga online na wala naman masama eh. Pero ang sinasabi is it can be addictive. Oo. So you should know when to stop. Correct. Same din, kahit sa Disiplina. relasyon din. Di ba? Pag nasobrahan ka naman ng oras dyan sa
karelasyon mo, nakakalimutan Masama na. mo na yung trabaho mo, nakakalimutan mo na yung pamilya mo, masama na. Lahat Correct. ng sobra. Tama. Lahat ng sobra ay hindi maganda. Mhm. Tingnan mo, yung kaibigan mong sobrang ganda. Nakakairata, di ba? Kasi lahat ng sobra, hindi maganda. Nabubuisit ka. Ba't ang ganda mo, sarap mong sugatan? O ganun. So, I pray and you pray, Kabisyo. Pagdasalan mo talaga na bigyan ka ni Lord ng Yan. strength, Oo. nerves of steel, and lots Correct. of willpower and discipline para ma-achieve yung no liquor in 2026 Tama. goal mo. So, yan ang pahawakan mo dahil mataas pa yung ano natin yung adrenaline dahil pagpasok ng taon talagang Yan. gagawin ko na. Correct. Mainit-init pa tayo Tama. Ano tayo parang let's do our goals. Oo. Ganyan, may mga ganyan tayong excitement when the Tama. year stops. Panghawakan mo yun. Correct. Huwag Yan. mong bibitawan. O siya, hanggang dito na lang po muna kami. Ito pa rin po ang tambalang kumikinang. Muli, akong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kabisyo tayo.